I gave you my heart. So guys, how are you? Kumusta na kayo? Super Bisaya, nagbabalik na naman. Nandito tayo sa Excite guys, sa Alganim. Ito ay bilihan ng mga electronics guys, like cellphone, mga accessories, ayan, laptop, mga kitchen po. Ayan. Ito sa Alganim, sa Excite. Marami po itong brand sa dito sa Kuwait. And marami po ninyong mabisita kung malapit kayo, kung saan malapit, hanapin lang po ang Excite, Alganim Excite. So marami to, mayroon sa Bahil, sa Arwa, sa Maya, Gold City, basta along inside in Kuwait guys, so marami. Pagkakaalam ko guys, parang mayroon din po sila sa sa ibang bansa guys, sa Middle East. Ayan. So ako guys, sa kinatayuan ko ngayon guys, andito po ako sa mismong Huawei. Ayan, sa Huawei, kasi mayroon silang Huawei P30 Pro. So tinignan natin, at saka yung bago nilang Tripods Lite. Tripods Lite 3 try, di ba? Ito guys ay mayroon po siyang noise cancellation guys. So maganda to guys. Ito, ayan. At saka wireless ang charging nito guys. Ito sa Huawei to siya guys. So tingnan natin yung loob nito guys. Ayan. Ayan, parang ano din po siya guys, AirPods sa iPhone, pero ang design lang niya guys ay may kakaiba. Ayun. At saka yung casing niya guys ay iba rin po, kasi ang sa Apple kasi yung AirPods sa Apple is parang ano siya, tanggal. Ayun, ito round to guys. So makita mo yan. Ayan, pareha sa AirPods guys, di po siya matanggal yan. Hindi even siya matanggal kasi magnetic siya. Ayan. Buksan. I want to break my neck. You told me to kiddy. I go to Alcourt. What is the to kiddy one? Ito yun guys, oh, yung AirPods. So ito yun from This guy, Huawei po. where he work? Here, wallah. Ayan, sa The North Huawei Face? to siya. Sure. Okay. I can print. So, So, ang pagkakaiba sa how much sa AirPods guys, ito. Itong sa AirPods ay yung shape niya. Ayan guys. At ito, tingnan mo. Ayan, ito ang pagkakaiba niya. Oh. Meron siyang parang brass, at saka ito ay wala. Ito yung sa Apple at ito yung sa Huawei. So, ang kagandahan ng itong sa Huawei guys ay mayroon po siyang noise cancelling. So, maganda siya guys. Actually, yung tugtog naman nito, parehas lang sila. Pero, ang kagandahan ng ito sa Huawei ay mayroon siyang noise cancelling. Yan. Ang battery life po nito, right? 20 hours. 20 hours. So, advantage siya ng konti sa AirPods sa Apple. So, guys, kung gusto niyo mag-order sa Tayo Excite. punta lang kayo sa Excite, tapos pre-order lang po guys. So, huwag niyo na kalimutan guys. Hanapin si Ronel. Hanapin si Ronel Cabantog. Yan yung promoter ng Huawei. Ayun siya guys. Ayan. Ayun, this is name. So, ayan. So, dito tayo sa cellphone ng Huawei. So guys, ito po yung P30 ng Huawei. Ayan. Sa gustong mahilig mag-selfie or mag-vlog, ito maganda to pang vlog guys. Kung gusto nyong makita yung specification nito guys, so yan po yung specification ng Huawei P30. Yan, mayroon siyang 40 megapixel like a triple camera with Huawei Super Spectrum sensor and 5 times hybrid zoom. Ayan, at Kirin 980 powerful intelligent
MUI 9.1 super fast performance, and 32 megapixel selfie camera yung sa harap po for super portraits, and 3650 milliamperes ang battery niya. Ayan, at Huawei supercharged. Ayan po yung specification ng Huawei P30. Ayan guys, makita nyo naman po na ang ganda ng resolution niya. So guys, dito na lang po muna ako, at huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko, and like and comment down below, at don't forget to share my videos para sa sunod kong vlogs ay ma-update kayo. Salamat guys.